Aking balintataw, ipakita sa mga sangre ang ipinasilip mo sa aking isipan nang hawak kita kanina. Binigyan ulit ni Gargan si Mitena ng Esperanto. At ang hirada ng aking ama na ngayon ginawa na rin nilang kasangkapan ng higit pang kasamaan. Mas pinaghandaan nila tayo ngayon. Kung kaya'y paghahandaan din natin sila. Kailangan namin ang lahat ng tulong na kaya naming makuha, Agnen. Hindi lang simpleng labanan ang mangyayari. Nais man kitang tulungan, Mira, ngunit paumanhin dahil hindi ko mapagbibigyan ng inyong kahilingan. Naiintindihan ko. Pero kung hindi tayo lalaban, sino? Nag-aaksaya lamang tayo ng panahon dito. Halika na. Nangangamba ko na baka wala na tayong maabutan. Hanggang dyan na lang kayo! Narito akong muli upang humingi sa inyo ng tulong, lalo't ang kadiliman ni Gargan ay lumalawak pa sa Encantadia. Nagaganap na muli ngayon ang bagong digmaan sa Encantadia. Isang digmaan na susubok sa katatagan ng mga bagong tagapangalaga ng mga brilyante. Nanapit na ba kayong makaharap ang aking pinakamagagaling na mga alagad? Tapusin na natin to. Huwag ninyo akong bibiguin. Sino man sa inyo ang makapaslang ng kahit na sino sa kanila ay aking gagantimpalaan. Mga bathala at batalungan. Pangalagaan at ingatan mo nawa kaming lahat. Mayor. Ilang beses na tayo binigo ni Gargan. Nagkamali tayo ng pinangikan. Anong gagawin natin? Ngayong wala na tayong babalikan sa Piro. Si Armea ang may kasalanan ng lahat na ito. Isa lang ang hinihiling ko ngayong gabi. Na mapaslang na siya. Pasensya! Mga taksil na sa pilyan.
Luhod! Wag mahal na Ara. Patawarin mo, wag mo kong patayin. Gagawin ko lahat ng pag-uutos mo, wag mo lang akong patayin. Walang awa. Yung kapatawaran ang nararap sa pagtataksil sa aking kaharian. Para Krishna! Marunong ka ba talagang gumamit niyan, Flamara? Kailanman, Neda, please, ay hindi ako natamaan ng sandata mong yan. Krishna! Ano, Zaor? Hihikayatin mo na naman ba akong umanib sa inyo? Sa kasamaan? Bakit pa? Ngayon wala akong nakikitang ni katiting na pagluluksa nung namatay si Olgana na yung Ada. At itong lalaki ang pinagpalit mo sa ating lahi! Hindi ko kailanman ipagpapalit ang ating lahi. Pinili ko lang umanig sa kabutihan, Zaor. Kung ikaw, Zaur, ay bibigyan namin ng pagkakataon, pipiliin mo din ba ang landas na pinili ng iyong anak na si Dea? Musbok! Dea, tila huli na nga tayo. Hindi yan, Mira. Sakto lang tayo. Sino ngayon ang hindi marunong gumamit ng kanyang sandata? Sesnak! Tanggapin mo na ang iyong katapusan, Mitena. Dalawang brilyanteng itim hawak niya. Hindi lamang ang lahat ng ito ang aking ihahandog sa inyo upang tiyakin ang ating tagumpay sa mga kaaway. Dahil sa ipinakita niyong katapatan sa akin, ay gagantimpalaan ko pa kayo ng higit na kapangyarihan na lalong magpapahina sa mga sangre. Sa mga paslit na sangre.
Flamara! O bakit parang nakaramdam kayo ng takot? Naalala mo ba nung muntikan ko na kayong mapaslang ng iyong luno? Gamit ang itim na brilyante. Tanakres na! Tunay na ginawang ang labis na makapangyarihan ni Gargan maging sina Mitena at Saur. Kaya't nanganganib ngayon ang mga bagong tagapangalaga ng mga brilyante. Kung silang lahat ay mabibigo, hindi lamang ang buong Encantadyang mawawasak. Ang mismong daloy ng kapangyarihan ng mga brilyante ay maaaring tuluyan na rin maglaho. Batid mo ang batas, Cassiopeia. Ang tuwirang pakikialam ng mga bathala sa mga engkantado ay may katumbas na kapalit. Sa bawat biyayang ipinagkakaloob ay may nakatalaga ring sakripisyo. Hindi ko rin hinihiling na bumaba kayo at gamitin ang iyong kapangyarihan laban kay Gargan. Ang hinihiling ko ay karunungan mula sa inyong mga sinaunang batala. Kung paano higit na mapapalakas ang mga bagong tagapangalaga upang hindi magwakas sa gabing ito ang buhay ng mga anak ni Danaya na siyang kinabukasan sa buong Encantadia. Pumarito kayo. Magsipasok kayo! Huwag kayo mag-alala. Ligtas kayo dito. Wala bang nasaktan sa inyo? Ano mangyayari sa atin? Sa panong ito ng digmaan, wala tayong ibang kapangyarihan kundi ang lakas ng ating pananalig na hindi kailanman magwawagi ang kasamaan laban sa kabutihan. Kaya huwag kayong manangis. Huwag kayong matakot. Lalo't tiniyak ko na nakaabang lahat ng Kawal Palasyo sa lahat ng lagusan. Kahit hindi agad tayo mapapasok ng mga kaaway dito. Ngunit paano kung makapasok sila, mahal na Yvtre? Patid namin nung imaw ang dadaanan nating lihim na lagusan sa palasyong ito. Kaya't madali namin kayo maililikas upang walang kahit sino man sa inyo ang mapapahamak. Mahal na Yvtre, kayanin kaya ng ating mga sangre at hara na madaig ang mga makapangyarihang kaaway? Hanggat may humihingang mga sangre, umasa kayong lahat na mananatiling nakatayo at matibay ang Lireo. Pasarte, aking mga alagad. Pasarte. Lefte del Kasi. Nang sa gayon ay maubos ang lakas ng mga nangangalaga ng mga brilyante ni Ebre. Lefte Eber del Kasi. Lefte. Para kayong mga inakay na nangangailangan ng tulong ng iyong mga ina. Sneya! Wala kang karapatang kutyain ang aming mga anak.
Danaya, kailangan puntahan mo ang iyong mga kapatid. Si Gargan. Kailangan mo siyang pigilan sa kanyang inuusal na engkantasyon na nakakapagpahina sa ibang mga sangre. Danaya, makinig ka sa kambaldiwa ng anak mo. Ada! Amihan Alena! Kami lang bahala dito! Samahan niyo na sina Danaya at Perena patungo kay Gargan! Mahalaga na may sumupil sa masamang bathala. Ngayon, halika na, Alena! Puntahan mo na sila, Ashti. Veznak! War ka! Ito na, crash na! Flamara, Tera, Ada. Nabawasan ang aming panghihina ni Tera. Perena, kailangan na natin harapin si Gargan. Mga kabaldiwa, huwag niyong pababayaan sina Flamara, Tera. Maging mapagmatsyag, Flamara, Tera. Anumang sandali maaaring bumalik ang kalaban. Ever del Kasi Nefte. Ang magkakapatid na sangre. Ang mga dating tagapangalaga ng mga brilyante ng elemento. Karangalan ko ang muli kayong makaharap. Mga mahihinang tagapangalaga na laging umaasa sa mga kambaldiwa. Nagsalita ang hindi umasa noon sa mga kambaldiwa. Nakalaunan ay walang habas mong pinagpapaslang dahil sa kakitiran ng iyong utak. Salit na ikay sumatsat dyan, ba't di mo nalaman ako puhuman? Huwag kayo susuko, mga sangre! Hindi namin kayo papabayaan! Mirena. Amihan. Ito ba talaga ang inyong nais? Ang muling magluksa ang buong Encantadia nang dahil sa inyong panibagong kamatayan. Adhara Alena. Ikaw ba'y nakapag-habilin na sa iyong kaharian bago ka tuluyang mamaalam? Danaya, maaating mo ba ang tuluyang maulila si Tera? Napakaraming satsat. Mga apoy, naaalala niyo ba ang buwarkang kinalaban natin noon?
Ave Pirena, hindi ko makakalimutan yun sapagkat sama-sama nating dadaig ang buwarka na iyon. At ikaw na ngayon ang buwarka na yon, Gargan. Sabay-sabay ka namin dadaigin. At ang pangarap mong sakupin ng buong Encantadia ay mananatiling pangarap na lamang. Nagkakamali kayo kung akala nyo ay tulad ako ng isang buwarga. Sapagkat isa akong bathala. Agnem, tira. Sabi ko na nga ba, di mo kami matitiis eh. Gusto naman, Diwata. Marami pa tayong makakaaway. Tayo na. Nagkalat din pala sa panig nitong mga alagad ng kasamaan. Tila napakarami nila. Huwag nating hayaang magtagumpay si Gargan. Upusin silang lahat! Agto! Pasarte, nadadaig na nating 8 ang pira-piras ng brilyanteng itim. Tahimik ang paligid. Kalimit ay dumarating sa tahimik na paligid. Ang unos o di kaya'y banta. Kailangan na natin marahil na makabuo ng panibagong hukbo. Gagawa ko ng isang ilusyon at ito rin ang magdadala sa kanila ng kabiguan. Panahon na! Invicta! Sandala! Bakit mo iniwan? Bumalik ka rito! Nakabaging bathala. Anong uri ng pasneya ang lumilipad na yun?